Welcome back, mga kalda. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media, sa Instagram, sa Twitter, at sa Facebook. Pero bago tayo doon mag magpumunta, ipag-usapan po na natin yung mga nagiging komento. Sa mga issue po kay Sanya Lopez, ginaga ginagamit ng po si Alden. May, meron ng pong boyfriend o karelasyon si Sanya Lopez na ipapakilala na nga po daw niya sa 2023. Kumalat na po ito at businessman nga po yung lalaki. Medyo masasabi natin di kalidad na medyo may kaya sa buhay. Hindi po ba? Businessman nga eh. Mr. Destiny, ikaw talaga oh. Kaya wag na po kayong kumbaga mag ano, kumbaga pinababango lang ng GMA Network ang pangalan ni Sanya Lopez. Normal lang po yun. Hindi ko na dapat yan i-update pero sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny kung ano yung pinag-uusapan, kung ano yung trending, yun lang naman po yung iahatid ko. At patungkol naman po kay Glenda de la Cruz, marami kasi nagre-react na sobrang pasweet nga po raw si Glenda, kay Alden Richards, okay lang po yun kasi may asawa naman po itong si Glenda de la Cruz. Dalawa na po ang anak nila, at na kung saan nga po mga kahaldab, eh malabo ng magustuhan siya ni Alden Richards dahil may asawa na nga po para lang klaro para lang po sa kaalaman ng lahat o baka sabihin nyo fake news ako ha baka sabihin nyo hindi dalaga si Glenda de la Cruz may anak na po yan dalawa na po yung anak niya kaya ako nga po to sinasabi sa inyo para maging updated po kayo. Tipo ba, sabi ko nga po sa inyo kay Mengay lang tayo real talk mga kaaldab, bahala po kayo kung ayaw po nilang maniwala okay lang po, di po ba basta sa akin, nagbibigay lang naman ako ng mga kaganapan yung mga pinag-uusapan di po ba, gaya nga po ngayong weekend, di po ba, tama naman po ako, private family sabi nga po ni Alden Richards, di po ba galing naman po sa bibig niya, hindi naman natin yan, inedit lang, hindi nating ginawa ng ano yan, di po ba, galing po mismo sa social media account ni Alden Richards. Di po ba? Kaya nga po, pag pinag-uusapan natin sila Menge at Isoy, affected na affected po sila. Kasi mas mabilis tayong mag-trending eh. Di po ba? Kung si Michelle D nga po ngayon eh trending at talagang pinagpepiestahan, wala namang pong pinagkaiba yan. Di po ba? Lalong-lalo -lalo na nga po pagdating kila Menge at kay Alden. Although trending ngayon ng Miss Universe o si Michelle D, halos karamihan nga po ng mga celebrity dito sa Pilipinas ay eh, talagang humanga po sa kanya. Di po ba? Sinasabi ko lang po ha, para kumbaga alam po ninyo kasi baka sabi nila hindi tayo updated eh. Hindi po ba? Pero bago tayo magsimula at bago natin pag-usapan itong kinaiinisan ngayon ng mga army at main fanatics kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldab Nation na nagmamahal po kay Lamengay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior galit na galit po sila ngayon sa post na to basta ako may patunay walang arjo at main tapos bakit kaya no? ano kayang Kumbaga, post lang to pero pinagpiestahan po sa social media. Post lang to pero hanggang ngayon, galit na galit po sila. Hindi po ba? Sinasabi ko lang po ha, ah, mga kaaldab. Ang daming reaksyon keso sinasabi ng Armin, patunayan nyo yan, magbibigay ako ng 5K. Patunayan nyo yan para matapos na. Wala na kasi, mga desperado na kasi sila. Halatang halata na kumbaga wala na silang magawa na sa relasyon nila Mengay at ni Congressman Arjo. Ganyan sila mga kaaldab. Ganyan sila kadesperado. Ayaw po talaga nila may makikitang kakalat galat na ganyan. Biruin mo, napakarami ng nakakita. Hindi po ba? Umani na labing... Tapos sasabihin nila mga kaaldab, tayo daw yung bitter, tayo daw po yung ganito, tayo po daw yung ganyan. Okay lang naman po. Ang sa akin lang naman po kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Bagamat dito nga lang po sa post na to, galit na galit na sila eh. Di po ba fake account daw po yan? <laughs> Wag daw. Ba't nga po, sabi ko nga sa mga ilang netizen na dumadaan po sa akin, mga bumibisita, bakit nga po ba affected na affected sila? Kapag sila lang nagbibigay ng mga komento, okay lang. Di po ba? sasabihin nila trending kami, viral kami. Wala naman pong namimilit eh, di po ba? Hindi naman po tayo namimilit na kumbaga hindi sila ganto, hindi sila ganon. Sinasabi ko lang po mga kaaldab kasi kung titignan nyo naman po sa Instagram, sa Twitter, ang dami. Ang dami po nilang mga sinasabi, ang dami po nilang komento, keso ganito, keso ganon. Di po ba? Tapos, kapag pinag-uusapan naman natin, nagre-react sila, nagsasabi sila ng ganito, nagsasabi sila ng ganun. Hindi po ba? Halatang halata naman po talaga. Pero kaya na sinabi ko, wala naman pong pilitan. Kung ano lang po yung latest, kung ano po yung trending, yun lang po. Hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo, si menggay sayang talaga. Yung, kumbaga, masyado siyang inapi. Eh. Real talk. Alam niyo sa totoo lang po ng panahon po ni Rams David, napakaraming ganap ni Mengay. Na siya sa, sa, Lazada, La, Shopee, ah wala pa. Kumbaga hindi ko lang alam kung anong taon yun. Tapos, meron siya sa sa Sunday Pinasaya, no? Napakarami mga kaaldab. Kaya nga po sabi ko sa inyo, updated na updated po tayo eh. Napakarami po nating mga ganap patungkol kay Menggay kaya lang wala eh Inanun tinali nila si kung kumbaga hindi nila binigyan ng pagkakataon na sumikat at gumawa although sikat siya ha for the record lang po ang ibig kong sabihin gumawa ng sariling pangalan gumawa ng trademark na kakaiba kasi kapag sinabi niyong Yaya Dab yun na yun eh di po ba Yaya Dab na talaga mga kaaldab eh. Di po ba? Kaya nga po ito sinasabi ko, pinapaliwanag ko. Di po ba? Relax lang po kayo mga kaalda ba sa mga galit na galit po sa channel natin. Sa totoo lang po mga kaalda, sayang talaga nang hinayang tayo kay Mengay na hindi man lang kumbaga nagkaroon ng trademark, di po ba? Although pabor tayo doon kasi yayadab pa rin po siya, eh. di po ba? pag sinabing Aldab, siya pa rin po. Pero hindi po talaga nila binigyan ng napakagandang pagkakataon. Hindi nila inalagwa, hindi po ba naging best. Kumbaga, di sabi ko nga po sa inyo eh, best host po siya. Asia, asian mga ka-Aldab. Hindi po ba nanalo siya. Ganong kahusay at kagaling talaga si Mengay. Kaya nga po, nung nabalitaan na gustong kunin siya ni Maricel Soriano, na magka, trabaho ng mga panahon niya na kumbaga katatapos lang ng isa pa with feelings anong sinabi ng TBJ wala di po ba pero siguro kung panahon ni Rams David yan talagang kakagatin niya yan no? kasi siyempre dagdag ano din yan eh di po ba pero wala eh. dumating yung point mga kaaldab na yung triple A na ang humawak sa karir ni Mengay yung triple A na yung kumbaga nagdidikta sa kanya hindi po ba? Kita nyo, ang daming endorsement kayo na wala. Although sinasabi nila na, hindi, ano na si Wimengay, may pamilya na, hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo, yung iba, kahit may pamilya na, ang dami pa ring endorsement, eh, hindi naman nagbago. Hindi naman nawala, hindi po ba? Bagkos, eh, talagang lalong, kumbaga, sinuportahan. Ganun din po sana kay menggay Kaya lang, syempre, dumating yung point, mga kaaldab, na wala na, eh. Kumbaga, parang, ichapwera na si menggay sa mga endorsement parang sinasabi ng triple A dito ka na lang hayaan mo sila para sobrang mamimiss kanila, nila sobrang mapag-uusapan ka sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat ha? kasi ang laki talaga ng pagkakaiba dati kapag ka Alden na mayagpag talagang pinupush po nila yan para mihan ng endorsement pero ngayon di po ba yan ay nangyari lang po mga kaaldab ng kasalan nangyari lang po yan ng kumbaga di po ba sabi ko nga po sa inyo may kanya-kanya tayong opinion at pananaw dito naman po sa channel ni Mr. Destiny lahat po na mga gusto nyo pong mapanood, mapakinggan tumutok lang po kayo dito 101% updated po kayo walang well, dito na lang po yung updates natin mga kaalda ba kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update. Abay, tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.